Magandang hapon po sa bawat isa sa atin. Narito na naman po tayo para muling pag-aralan ang salita ng Panginoon. Okay, kahapon po may bahagi sa ating iba't ibang klase ng sumpa na alala po natin. At ang tanging solusyon po para makalaya ang mga tao sa mga sumpang ito ay ang pananampalataya po natin sa Panginoong Hesus. Kaya kailangan po nating may paalam sa mga tao ang dakilang pagmamahal po ng Diyos. Nabanggit ko po ito kasi may connection din po ito sa pag-aaralan po natin ngayong hapon. Sige po, makipagbukasan po tayo dito sa Mateo chapter 28 verse 18 to 20. Kabisado na po natin ito. Okay. Ang sabi niya po rito, basahin ko po sa 18. Lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, ibinigay na sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. Kaya humayo kayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng mga bansa. Bautismuan ninyo sila sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng inuutos ko sa inyo. Tandaan ninyo ito, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon. Ang bawat mananampalataya po ay inutusan o tinawag para sundin po ang Great Commission na ito. Okay, sa pagpapatuloy po natin, may mga ikikwento po ako sa inyo, tapos sa dulo, tingnan po natin. May kwento po ako na ito po, nung time po na ako ay napabilang po dito sa Rema, dito sa gawain po ng Lord dito sa Rema, nung ako po ay tumungtong ng college, taong 1999 po yon. Okay? Dito po kasi, kaya ako po sinasabi po ito, dito po kasi natutunan ko at naranasan ko kung paano mag-share ng Word of God sa mga tao. Yung tipong lalapitan mo yung mga taong hindi mo naman kakilala at sasabihin mahal sila ng Panginoong Hesus. Ako po ay likas na mayayain dati. Yan, sa mga hindi ko nakakilala. Pero unti-unti po itong nawala nung nagsimula po akong sumama sa programa ng church. Ito po ay ang soul winning. Ginagawa po namin ito doon pa po sa Luneta dati. At sa mga bahay na kung saan nandoon po malapit po yung church. Nagbabahay-bahay din po kami dati. At ito nga po, during college po, sa isang klase po namin, mayroon pong pagkakataon na kailangan namin maghanap ng tagapagsalita sa isang seminar para sa isang topic. Topic na related din po sa kurso po namin. Ayan. Ang umaten po doon, ang dumadala po ng mga estudyante ay nasa umaabot po ng 1,000. Ayan. Naisip ko pong imbitahin po ang elder po ng church po natin na ngayon po ay father-in-law ko na po na si Papa Berg. At siya po ang magsasalita sa seminar po na yon. Salamat po kasi tayo naman po ay kanyang pinaanlakan ng time po na yon. Nalaman ko rin po kasi na pagdating po sa pag-share ng Word of God, napaka bold po ni Papa. At basta may pagkakataon, hindi po niya sasayangin ito. At sila din po ay alumni din kasi ng school na yon. Isa pa, nung time po namin, madalas din po kasing sabihin sa amin ni Pastor Boy na dapat daw wag itinatago ang pagiging born again. Ayan. Sa school namin, dapat daw magkaroon ng Bible study. Tapos, kasi yun yung way para masharean po namin yung mga kaklase po namin. Siyempre, mga ilan-ilan lang po yun. Kaya naisip ko rin po, bago man lang ako magtapos sa school na yun, ay masharean po itong mga kabatch ko o sa iba pa mga department po. Ayan. Natapos po yung seminar na yon at nasharean po ang 1,000 estudyante na yon sa pamamagitan po siyempre ni Papa na ginamit po ng Panginoon ng time po na yun. At glory to God po. Ayan. Hindi po nagtapos po yung kwento doon kasi just after po ng seminar na yon, ito po ang nangyari. Agad po akong pinatawag ng professor namin sa klase namin. At ito po, nagsimula na po siyang magalit, pagalitan.
ako po. Nagsimula niya akong pagalitan kasi po ako naganap ng tagapagsalita ng term na yun. Payain sa harap ng mga klasiko. Kasi anong araw pong kinalaman ng topic namin patungkol sa Panginoong Jesus. Pero syempre, ayun na po. Nagbanta pa po nga na ibabagsak niya nga raw po ako sa subject na yun. Hindi na po makakagraduate. Pero paiklin po natin ang kwento. Sa tulong po ng Panginoon, tayo po ay nakagraduate ng hindi naman po niya binagsak. So, glory to God po. At lumipas po ang 2 o 3 taon, dumalo po ako muli sa school na yun kasi may kailangan po akong ayusin. Okay? At sa isang hallway, bigla na lang pong nagkasalubong kami nung professor ko na yun. At nagkumustahan, tapos ito po. Sa kumustahan po namin yun, bigla na lang po niyang nabanggit sa akin na, nga pala, sabi niya gano'n sa akin, born again na rin ako ngayon. At syempre, umaattend sa isang fellowship na full gospel din. Yan po ang sabi niya, yan kaagad ang bungad niya sa akin nung time na yun eh. At alam niyo po, sobrang saya ko po nung time na yun. Hindi ko akalain na siya rin po pala ay makakakilala sa Panginoong Jesus. Glory to God po. Kasi sabi niya po rito sa Romans chapter 1 verse 16, basahin ko po. Hindi ko kinakaya ang magandang balita tungkol kay Kristo dahil ito ang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng lahat ng sumasampalataya. Unang mga Hudyo at gayon din ang mga hindi Hudyo. Tuloy lang po tayo at huwag magsasawa sa paghahasik ng salita ng Panginoon. Kumikilos po at may ginagawa po ang Diyos. Meron din pong ibang mga kwento. Ayan, kwento po muna ako. Kagaya po nung time po na napagkatiwalaan po ako ng isang maliit na negosyo, ito po ay isang kainan. Nagkaroon po kami ng isang customer na kilalang kilala sa lugar na yon. Siga, maton, malaking tao, kung titignan mo talaga matatakot ka eh. At ito po, madalas po siyang kumain sa amin at pagkatapos niya pong kumain, sasabihin niyang pakilista na lang muna. At syempre, wala pong bayad. Ngayon, malalaman mo lang, pag may pera, sa kabilang kainan naman kumakain. Ayan. Tapos, parang ko nalaman kasi nakakwentuhan ko yung may-ari, nagbabayad naman daw. So, ibig sabihin may pera. At pag wala na naman pong pera, babalik na naman po ulit sa amin para kumain at magpalista. Kasi kayang-kaya niya pong gawin po sa amin yun eh. Sinisindak niya po kami doon sa lugar po namin ngayon. At syempre, kailangan mo ring singilin at pag sinisingil mo, nag-iskandalo po, nagagalit. Ayan, edi para wala na lang gulo, eh, minsan kailangan mo na lang manahimik. Sabihin mo na lang na, di bali, pagkain lang naman yun. Ayan, palahin na lang po siya ng Panginoon. Okay, at lumipas po ang maraming taon, nalaman ko po sa asawa at anak niya na siya po ay nagkasakit na kung saan nakahiga na lang po siya sa bahay nila. Ito na po yung pagkakataon po natin. Wala na rin daw pong budget para magpa-hospital. Kaya ginawa ko po, kinausap ko po yung asawa at anak niya na sabi ko, dadalaw ako. Pero hindi para maningil. Sabi ko gano'n. And dadalaw ako para ano po? Para sabi ko, may ipag-pray po si kuya. Ayan. Sige, sabi po nila, baka sakaling mabawasan yung init ng ulo at yung pagsasalita niya ng hindi maganda. Yan po ang sabi niya sa akin. Kasi marami na raw pong dumalaw doon na iba't ibang religion at pinapagalitan at pinagsasalitaan niya raw po ng hindi maganda. So, natatakot po talaga yung mga taong pumunta sa kanya at dumalaw. Kasi kung totoong may Diyos daw, bakit po siya nagkasakit? Yan po ang tanong sa kanya. Bigla tuloy po ako napaisip. Tutuloy kaya ako o hindi na? Kayo po kaya? Siyempre, sa pagpe-pray po natin, nanaig pa rin po yung conviction na dalawin para may pag-pray po ang taong ito. Pagpunta ko po sa bahay nila, naghahalong kaba at takot. At siyempre, nire-ready mo yung sarili mo na baka kung ano sabihin niya sa'yo, ano rin na makapagsalita siya na hindi maganda sa'yo. Pero sabi ko, Lord, bahala ka na. Basta alam ko, kasama kita sa pagpunta ko rito. Amen po.
At pagpasok ko po sa tinutuluyan nila, nung time na nagkita kami, agad ko po siyang kinumusta. Hindi ako agad may nagsalita ka agad ako. Kaya kumusta? At nagulat na lang din po ako. Kasi nung time na nagsalita po siya, agad po siyang umiyak. Umagulgol ng hindi ko po maintindihan. Hindi ko alam po ano yung nararamdaman niya nung time na yun, pero bigla na lang siyang umiyak. At sinabi niya sa akin, ito, malala na ang sakit ko. Okay. Hindi na po ako nagpatagal po nung time na yon at sinabi sa kanya na, Kuya, mahal na mahal ka ng Panginoong Jesus. Sa time din po na yon, nagsuko po siya ng buhay niya at tinanggap niya po ang Panginoong Jesus. Alam ko po at nararamdaman ko po nung time na yon habang magkausap po kami. Salamat po sa Panginoon. Pero ilang araw lang po, nabalitaan ko na siya ay, sorry po, pero pumanaw na rin. Ito po tayo nakikipag-agawan. Sabi ng Bible, sa Jude chapter 1 verse 23, ang sabi niya, agawin ninyo ang mga hatulan sa apoy ng paghuhukom. Nagmamadali tayo. Nakikipag-agawan. Para lang masave po ang mga tao nito. Isa pa pong kwento, ayan. Nung time po na nag-aayos kami ni Pastora Jenian ng kasal namin, mayroon po kami nakilalang isang tao. At after po ng kasal po namin, nakita po ulit namin yung tao na to, nakausap po namin. Nalaman namin na may kapatid pala siyang may sakit at naka-admit sa isang hospital. Agad po namin pinuntahan noon at siyempre sa pag-share po natin, madalas po tayo nagpapakilala na tayo po ay ganito at sinasabi natin na mga born again po kami, naririto po kami para ipag-pray kayo at magbahagi ng salita ng Panginoon. Tapos nagulat na lang po kami kasi bigla siyang sumagot, ang sabi niya po, born again din po ako. Pero nakakalungkot po sa dulo na nasabi niya, kaya lang ngayon po ay backslider. Napalayo po ako sa Panginoon. Mga kapatid, huwag po tayong lalayo sa protection ng Panginoon. Kasi nagiging open o nagiging malaya ang kaaway para pakailangan tayo. Pinaalala po namin sa kanya ang mga salita ng Panginoon noong time na yun at sinabing na mahal ka pa rin ng Panginoong Jesus. Pinatanggap na rin po namin. Nandun naman po yung muling pagsuko niya ng kanyang buhay sa Panginoon. Mararamdaman mo sa mga pagkakataong ito, nararamdaman mo, kumikilos, kumakausap ang Diyos sa mga taong ito. Ito na naman po. Mga ilang araw lang na naman, nalaman po namin na binawian na rin pala siya ng buhay. Nalaman ko rin po na ang naging sakit niya po ay yung tawag nilang HIV. Mahirap talaga pag nagsisimula ka ng lumayo sa Panginoon. Open ka sa pag-atake ng kaaway dahil bakit? Wala ka sa protection ng Panginoon. At mga kapatid, dito ko rin po napatunayan na sobrang mahabagin po ng Panginoon Jesus. Sobra. Sa kabila ng minsan nagagawa mo, pero ito pa rin siya. Umiiral pa rin ang kahabagan ng Panginoong Jesus. Okay, ang sabi niya po rito sa 2 Peter chapter 3 verse 9, basahin ko pong muli, hindi nagpapabaya ang Panginoong sa pagtupad sa pangako niya, gaya ng inaakala ng ilan. Ang totoo, binibigyan lang niya ng pagkakataong magsisi ang lahat sa mga kasalanan nila. Dahil ayaw niyang mapahamak ang sinuman. Amen po. Marami pa pong kwento pero kulang po yung oras natin kung isa-isayin po natin ito. At alam ko marami rin po kayong mga kwento na kagaya ng mga ito. Pero bakit ko nga ba po binanggit ang mga kwentong ito? Nung time na naging estudyante po ako, nung time po na nagtrabaho na po tayo, nagkaroon po tayo ng isang negosyo, yun po yung kainan. Nung time po na
Nag-asawa na po ako. Ito po. Ulitin ko, bakit ko mapinanggit ang mga ito? Kasi alam niya po, may dahilan po ang Panginoong Jesus sa bawat sitwasyon ng buhay natin. Sa bawat yugto, sa bawat nangyayari sa buhay natin, may dahilan po ang Panginoon at wala pong aksidente sa Kanya. At minsan, maaring hindi natin maintindihan, maunawaan ang Kanyang kaparaanan. Pero sa dulo nito, masasabi natin, buti na lang sumunod pa rin tayo sa Kanyang pinagagawa sa atin. Tuloy lang po. Maunawaan mo man o hindi, malaman mo man kung ano yung naging resulta, tuloy lang po kung anong pinagagawa sa atin ng Panginoon. At naisip na rin po ba natin na minsan sa mga estudyante, bakit ka dyan nakapag-enroll? Bakit dyan ka nag-aaral? Sa iba naman po, bakit ka dyan nagtatrabaho? Bakit kaya dito ka nagkaroon ng isang negosyo? O bakit kaya sabihin natin, ikaw naman ay na-promote sa isang posisyon? Bakit kaya, minsan tatanong ka, bakit kaya nalipat ka ng trabaho? Bakit kaya nalipat ka ng work? O bakit kaya nakapag-abroad ka? Sa dami-dami po ng nag-aasam nito, pero bakit ikaw? Ikaw lang. Bakit kaya? Sigurado ko po na meron po tayong assignment. Ano po yun? Assignment po na yun ay yung mailapit natin yung mga tao sa Panginoon. Na kung saan doon niya tayo dinadala, may mga tao po na ipapaabot sa atin ng Panginoon. Maging sensitibo po tayo ron. Pero sana huwag po tayong makontento sa kung ano man po ang nagawa na natin dati. Ayan. Kasi mas concerned po ang Lord sa kasalukuyan kung ano po yung ginagawa natin ngayon. Tama po na kung ano man po yung nagawa natin dati ayon sa salita ng Diyos, ay tapat pa rin ng Lord. Sabi niya, Hebreo chapter 6 verse 10, makatarungan ng Diyos at hindi niya magagawang kalimutan ang inyong mabubuting gawa at ang pagmamahal na ipinakita ninyo sa Kanya at patuloy na ipinapakita sa pamamagitan ng pagtulong sa mga kapwa pinabanal ng Diyos. Yung mga nagawa po natin, mga paglilingkod na ginawa, hindi naman po nakakalimutan ng Diyos yun. Pero ang tanong po, kumusta na po tayo ngayon? Ano po ang paglilingkod? Sa paanong paraan po tayo naglilingkod ngayon? Siguro maaaring tanungin ng iba paano natin magagawa ngayon ito. Kasi sabi ng iba, hindi pa rin tayo lumabas, hindi pa rin tayo pwedeng lumabas. Sabi na ba, may tinatawag na GCQ, GCQ pa rin yung iba, iba naman tinatawag nilang ECQ pa rin. Ngayon, meron namang tinatawag na, ano ba yun? MECQ. Yung Modified Enhanced Community Quarantine. At kung ano pa mang quarantine po yan, basta sa ngayon, bawal pa rin yatang lumabas. Pero syempre, ang pag-share po ng Word of God ay hindi po mahadlangan kasi may kaparaanan pa rin po naman na pwede natin gawin kagaya po ng social media, kagaya po ng ginagawa natin ngayon. Maaari natin silang padalahan ng Word of God kagaya po ng mga pinapadala sa atin, ng mga pastor po natin. Hindi lang po sa pamilya natin, kundi sa mga kakilala natin, kamag-anak, kaibigan, at marami pang iba. Maaari din natin silang makausap sa pamamagitan ng tawag o kaya yung ginagawa po ng karamihan, yung video call. Yan, nakikita mo pa sila. At ito pa, napansin niyo po ba na yung bawat pamilya na dati ay minsan lang mag-usap? Ngayon po ay nagiging madalas na ang pag-uusap, kumustahan, kwentuhan, at ngayon nga po, malaya na rin po tayo na dati takot ka na sabihin ang patungkol sa Panginoon, takot ka magsalita ng patungkol sa Biblia. Pero ngayon, malaya na rin po natin nasasabi ito. Dagdag ko lang po, no po, sa district pastor po, district nahawak po namin ni Pastora Jenny Ann, ang ginagawa po namin, na ginagawa naman po namin ay sa paraan po ng Zoom, na tinatawag nila. Kasi bakit po namin ginagamit ito? Ito po kasi, nakikita po namin yung bawat isa. Ayan. So, ang ginagawa po namin dito, ginagawa po namin ito tuwing Sunday, may nag-worship, may nagpapa-worship, may nag-opening prayer, parang service din po ang nangyari. May nag-exhort, tapos sa dulo, may nag-worship ulit. At ang Zoom po na ito ay natatapos within 40 minutes at bigla po itong makakat. At
Ang ginagawa po namin, nagdadagdag na lang po kami ng another 40 minutes para matapos po namin yung service po namin. At nitong Sunday lang po, makwento ko lang po, no? Nung Sunday, pagkatapos po namin mag-fellowship, nag-worship na kami, bigla na lang pong napuspos naman ang lahat. Kita po namin, kasi nakikita po namin yung reaction, yung mga mukha ng mga tao, bigla na lang po napuspos ang lahat. At yung tipong pakiramdam po namin ay nasa camp na rin po kami. Hindi ko po maipaliwanag. Tinatawag ko yung iba para magsalita. Yuyo ko na lang, tapos bigla na lang iyak. Ngayon, parang camping kasi nandun yung iba't ibang outreach. Nagkasama pa kami sa ibang bansa. Sama-sama kami, sabay-sabay kami, nagpe-fellowship through online. Pero ito po eh, nakakagulat po eh, kasi yung 40 minutes na yon na laging nakakat, first time po nangyari sa amin, umabot po kami ng 2 oras. At yung 2 oras na yun, hindi pa rin po nakat. Kailangan na lang po namin i-stop kasi sa hapon, nagre-ready po kami para sa FB Live naman po ng sinupastor po natin. Kwentuhan nga po kami na kahit sa online, kahit sa mga online lang, sumasama po ang Lord at ramdam na ramdam mo yung anointing niya. Dito natin napapatunayan na walang kinalaman kung nasaan ka, walang kinalaman ang lugar. Kapag kapumilos ng Panginoon, mararamdaman po natin lahat. Glory to God po. Ayan. Sa amin po, nagkakaroon din po kami ng Monday to Friday na prayer. Ginagawa po namin ito tuwing hapon bago po mag FB Live ng alas 4 po. Ayan. Yan po yung sistema na ginagawa namin sa ngayon kasi hindi pa rin po tayo pwede makalabas eh. At ito po, sa ngayon, ito po muna yung paraan na ginagawa natin. Fellowship, prayer, kumustahan at kung ano pa man. At dito, mas marami, sabi nga nung nakaroon ni Pastor Boy, mas marami po tayong time na para makapanalangin pa. At after po ng lockdown at kung maaari na po tayong lumabas ulit, ipagpatuloy po natin ang paglilingkod kung saan po tayo tinawag ng Panginoon. Inaasahan po ng Diyos na matatapos natin ang takbuhing inilaan niya sa bawat isa sa atin. Kasi mas higit na mahalaga kung papaano tayo nagtapos kaysa kung papaano tayo nagsimula. Kasi maaring nagsimula ka ng maganda, pero sa dulo nito, bigla ka namang susuko. Sayang lang po. Maaring sa simula ng takbuin o kalagitnaan ay bigla tayong madapa. Muli po tayong bumangon na tingin ang tulong ng Panginoon. Mahabagin po ang Diyos natin. Ipagpatuloy po natin ang ating paglilingkod at huwag po tayong magsasawa. Maging matapat po tayo sa pagkatawag niya sa atin. Manatili po tayo sa kanyang kalooban. Alalahanin po natin, malapit na pong bumalik ang Panginoong Jesus. Nakahanda na po ba tayo? Dalangin natin na madatnan niya tayong lahat na nagpapatuloy kung saan niya tayo tinawag. Matagpuan niya tayo na ginagawa o nagpapatuloy, ginagawa ang kanyang kalooban. Amen po. At sa pagtatapos po natin, ngayon po bilang pagtatapos, ulitin ko po, kumusta na po ba ang bawat isa sa atin? Hindi ko po alam kung sino-sino po ang nanonood ngayon. Hindi ko po kilala, pero may tanong po ako. Isa ka ba sa mga taong nagsasawa na dahil sa paulit-ulit kang sinasabihan ng mga mahal mo sa buhay, kaibigan, mga taong malalapit sa iyo patungkol sa pag-ibig ng Panginoong Jesus? Mga kapatid, maikli ang buhay ng tao. At kahit sino pwedeng mapahamak. Nais ng Diyos na tayo may iiwas sa kapahamakan na ito at pagkalooban ng buhay na walang hanggan. At mangyayari lang iyon kung pagbibigyan natin ang kanyang imbitasyon na tanggapin Jesucristo bilang Panginoon natin at tagapagligtas.
Ulitin ko, isa ka rin ba sa mga taong gustong gusto mo nang magbago? Pero hanggang ngayon ay nananatili ka pa rin alipin ng isang bagay o sitwasyon. Hindi ka makalaya. Pinipilit mong baguhin yung ugali mo pero hindi mo nagagawa. At kung isa ka sa mga ito, nais kong sabihin sa iyo, mga kapatid, kay naroroonan mo ngayon, mahal na mahal ka ng Panginoong Jesus. Nais niyang tulungan ka sa pagkakataong ito. At iniimbitahan kita ngayon na sumunod sa isang panalangin. Ngayon, sa kinaupuan mo, sa kinalalagyan mo, habang nanonood ka, sumunod ka sa isang panalangin at sabihin mo, Panginoong Jesus, nagpapakumbaba po ako sa inyong harapan. Humihingi po ako ng kapatawaran sa lahat ng nagawa kong kasalanan. Naniniwala ako na ikaw ay namatay at muling nabuhay para sa aking kaligtasan. Isinusuko ko ngayon sa iyo ang aking buhay. Tinatanggap kita, Jesucristo, sa aking puso bilang Panginoon ko at tagapagligtas ng buhay ko. Simula sa oras na ito, Panginoong Jesus, ikaw na po ang masunod sa buhay ko. Salamat po sa kapatawaran, sa pag-ibig mo, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Sige po, close po natin ulit sa isang panalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, nagpapasalamat po kami sa hapong ito, sa mga paalala mo sa amin, sa mga salita mo na nagpahayag ngayon, Panginoon. Totoo nga, Panginoon, na malapit na ang pagbabalik mo, Panginoong Jesus. At nais mo na madatnang kami na nagpapatuloy, matapat kung saan mo kami tinawag. Tulungan mo kami, Panginoon, na manatili sa kalooban mo. Tulungan mo kami na maging malakas, maging matatag. Dalangin po namin naman na ang pag-iingat mo sa buhay ng bawat isa sa amin. Inataas ko po ang bawat isa na sa ngayon po ay nanonood. Pagpalain niyo po ang bawat isa. Tugunin niyo po ang kanya-kanya nilang panalangin, Panginoon, sang-ayon sa iyong kalooban. Pinupuri ka po namin sa hapong ito at pinararangalan namin ang pangalan mo, Panginoong Jesus. Salamat po, Ama, sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. And maraming salamat po ulit at God bless po sa bawat isa sa atin.